Hello mga kaMU! Welcome to Murang Ulam! Curious ka ba kung ano ito? Panoorin mo hanggang dulo para sa masarap na almusal ninyo. Sa isang bowl, pagsamasamahin ng toyo, oyster sauce, sesame oil, dahon ng sibuyas, haluin mabuti, at warm water. Unti-unti itong lagyan ng warm water habang hinahalo natin. Next, maglalagay tayo ng itlog. Nasa sa inyo po kung ilang itlog ang gusto ninyong ilagay. Depende sa bowl ninyo. Sa akin, sa lalagyan kong ito, maximum of 5 eggs. Pero 3 lang ang ilalagay ko. Kasi sa egg yolk pa lang busog na ako eh. Ngayon, steam natin to for 10 minutes over high to medium heat. At habang hinihintay natin ang ating ini-steam, sa isang pan naman, magpainit tayo ng konting mantika. Meron ako ditong 5 slices yung maninipis lang na luya. At hinaluan ko din ng dahon ng sibuyas. Ito yung mapusyang na bahagi ng dahon ng sibuyas. Yung pinaka-green na dahon nito ay inihalo ko na kanina sa ini-steam natin. Igisa lang ito hanggang sa umamoy. Tapos tatanggalin na po natin siya sa pan. Ngayon, i-pan fry naman natin ang isang pirasong karot na hiniwa ko ng maliliit. Hahaluan ko din to ng 3 pirasong hotdog, yung regular size lang. At dried shrimp. Sa mga magtatanong kung pwedeng walang dried shrimp, pwede rin naman kaso talagang magbibigay siya ng masarap na lasa. Ngayon, timplahan na natin ang oyster sauce. Asukal. At haluin. I-adjust nyo na lang po sa mga pampalasa. Maglalagay po tayo ng tubig. Ito ay 1 cup pero kalahati lang muna ang ilalagay natin. At ang kalahati ay lalagyan natin ng cornstarch. Ito ang magpapalapot sa ating niluluto. Hindi ko pa nakukuha yung consistency na gusto ko kaya ilalagay ko na lahat yung aking cornstarch slurry. Konti pang lapot ang gusto ko. Yan. So, okay na to. So, after 10 minutes ng pag-steam, tanggalin na natin to sa steamer. Ngayon, ilagay natin sa ibabaw ng ating steamed egg. Wow! Diba? O mga ka-MU, baka may maisasuggest kayo na name nitong ating menu? Please comment below. At sa mga ayaw naman po ng hotdog, pwede nyo pong palitan na lang ng ibang gulay like patatas, kamote, kalabasa. Hotdog lang ang ginamit ko para attractive sa mga kids. At lagyan din natin ng konting dahon ng sibuyas para may touch of green. Ang colorful, di ba? Narito na ang ating steamed egg yummiers. Naks! So mga ka-MU, wala pong problema kung hindi nyo mauubos. Pwede nyo pong ilagay muna sa refrigerator at pwede nyo pa rin siyang initin sa pan. Hindi na kailangang i-steam. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram,
Facebook page at Facebook group. Join na kayo!